Magandang araw po sa ating lahat na na aldaw kanya tayo amin. Pag-usapan po natin ngayon ang series circuits and its several practical applications. Ngunit bago tayo mag-solve ng series circuits at pag-usapan ng ilang practical applications ito, discuss muna natin ang property or characteristics na meron ang series circuits. Narito ang sample diagram representing the series circuit. Pag-usapan po natin, discuss po natin ito. Madalas sa mga components na meron tayo, meron po silang tig dalawang terminals. Halimbawa po, itong dalawang components na ito, meron silang tig dalawang terminals. Kapag kinunek natin ang dalawang terminals neto, magkakaroon na tayo ng tinitawag nating series circuit. Halimbawa naman, meron tayong tatlong components at i-connect natin sila into series. I-series muna natin ang dalawang components na ito. Ibig sabihin, connect muna natin itong dalawang terminal sila. So, they are already connected into series. And, i-series din po natin ang isang component na to. Ibig sabihin, sa dulo ng terminal na ito natin i-connect. And then, meron na tayong tatlong components which are connected into series. Kahit ganito po yung position nila, still they are considered as in series. Maski ganito po yung position nila, connected pa rin po sila into series dahil sa connection nila dito. Ganon din po dito, wag po tayong malilito, still they are connected into series kung i-analyze natin po sila. Wag po tayong maguluhan kahit anong position ng mga components na meron, basta't i-analyze po natin sila. Saan ba natin makikita or ginagamit ang series circuits? Isang simpleng halimbawa ay ang connection ng ilaw at ang switch. Konektado po sila into series. Ang dalawang dulo na lamang po nito ay kukonect natin sa power source. Take note, ang mga switches natin ay konektado in series. Kahit naka-series or naka-parallel man po yung load natin, pero yung switch po natin ay konektado in series with our load. Sinasabi na ang series circuit is a circuit in which the electricity has to pass through all the components in the circuit and has no alternate path. Gaya po dito sa samples natin, makikita po natin na ito lang po yung direction ng kuryente natin. If we're going to talk about direct current. Even dito sa tatlong components na meron tayo, iisa lang po yung direction na pupuntahan ng ating kuryente. Hindi po gaya sa mga parallel circuits na pwedeng dumaan ang kuryente on several paths. Pero during this time na naka-open po yung mga switch natin, syempre walang pagdalo ng kuryente. Pero once na switch on po natin ang isang ito, Ibig sabihin, dadaan po yung kuryente dito. Hindi po siya dadaan dito kasi naka-off po yung switch dito. Ngunit kung balik tarin rin po natin, ito naman po ang i-on natin at naka-off ito, ibig sabihin ang kuryente po ay pwedeng dumaan dito. Pwede naman pong on both circuits dumaloy ang kuryente dito basta po naka-on yung mga switches natin. Although next time po natin mas elaborate ang explanation tungkol sa parallel circuits. Ngunit kung titignan natin ang circuit na ito, yung switch at saka itong ilaw ay connected in series. Ganon din po dito sa baba. Konektado po ang switch at ilaw dito in series. Ngunit ang dalawang circuits na ito, connected sila in parallel. Alam nyo ba na ang fuse ay connected in series kasama sa circuit? Halimbawa po dito sa ating diagram, nandito po siya. Kaya pag ito ay pumutok because of short circuit or overloading, mapuputol ang connection ng buong circuit kahit na naka-on ang switch dito or kahit na nakakonek ang circuit doon sa power source. Meron naman tayong isang motor control circuit dito. I-analyze lang po natin ng konti. Kung papansinin nyo po, itong circuit po dito, lahat po ng contacts or components niya ay nakakonek in series. Ganon din po dito, connected po lahat-lahat ng mga ito into series. Ganon din po dito, series circuit po yan. Even po dito, lahat po ng components yan ay nakasiris. Although meron tayong nakikitang parallel connection dito, pero yung buong circuit na ito ay nakakonek siya in series doon sa kabuoang circuit natin. Ganon din po dito, nakasiris po ito. Sa actual circuit nito, hindi man natin mahalatang nakasiris talaga ang mga connection, pero kung i-analyze natin ito, ang connection ay nakasiris. Dalimbawa po yung mga contacts dito na may wirings, ito po yan. Madaming application ang series circuits gaya sa mga Christmas lights or string lights. Pero syempre sa mga ganitong installation na ginagamit sa mga party, resorts, etc. Hindi po yan series, parallel po yan. Again, next time po natin pag-usapan ang parallel circuits. Puntaan po natin ngayon ang characteristics meron ang series circuits. Unahin po natin sa resistance nito. May kanya-kanyang resistance ang bawat component na nasa series circuits. Ang total resistance ito ay nakukumpute at ito ay ang sum ng lahat ng resistance connected in series. So ito po yung formula na gagamitin natin dyan. Although minimum of two components tayo upang magkaroon ng series circuit. Dahil hindi nga naman pwede magkaroon ng series circuit kung iisang component lamang ang present. Halimbawa po dito sa circuit natin, meron tayong two resistors connected in series. Ang resistance number one natin ay may 2 ohms, ang resistance number 2 ay may 3 ohms. Following the principle, R total is equal to R1 plus R2 dahil meron lang tayong dalawang resistance. Substituting the values, 2 ohms plus 3 ohms, this is equivalent to 5 ohms. Another sample circuit, meron pa rin tayong dalawang resistors in series. R1 equals 15 ohms at R2 naman natin ay 25 ohms. Following the equation, R1 plus R2 tayo substituting the values, 15 ohms plus 25 ohms equals 40 ohms. Next circuit naman po tayo, meron tayong tatlong series resistors. R1 equals 5 ohms, R2 is 8 ohms, and R3 ay 10 ohms. Ibig sabihin, ang formula na gagamitin natin for total resistance ay R1 plus R2 plus R3. Substitute natin yung mga values. 5 ohms plus 8 ohms plus 10 ohms ay 23 ohms. Paano naman kung meron tayong circuit na meron siyang limang resistance? R1 is 50 ohms, R2 85 ohms, R3 100 ohms, R4 120 ohms, at R5 equals 150 ohms. Ibig sabihin, dahil meron tayong limang resistance, R total equals R1 plus R2 plus R3 plus R4 plus R5. Substituting the values, 50 ohms plus 85 ohms plus 100 ohms plus 120 ohms plus 150 ohms equals 505 ohms. So, ganoon lang po kadalay ang paghanap natin ng total resistance sa mga series circuits. I-discuss naman po natin ang property na meron ang current sa series circuits. Ang amount or value ng current dito ay equal sa lahat ng dadaanan nitong components. Kahit iba-iba ang value ng resistance ng bawat components, pare-pareho lang po ang value ng current na dadaan dito. Kaya meron tayong I total equals I1 equals I2 equals IN. Balikan po natin ang sample natin kanina na switch at ilaw. Ibig sabihin dahil konektado po sila into series, pareho lang po ang amount ng kuryente na dadaloy doon sa switch at doon sa may ilaw. Kung babalikan din po natin ang motor control circuit na ito, doon sa kuryente na dadaan sa kada component na meron po dito or yung contacts na meron dito, pare-pareho po yung value or amount ng kuryente na dadaloy sa kanila. Ang isa pang karakteristik meron ang series circuit na related sa current ay halimbawang naka-open ang isang part nito, wala nang dadaloy na kuryente sa buong circuit. Halimbawa po meron tayong switch dito, since naka-open po ito, ibig sabihin po walang dadaloy na kuryente dito. Ngunit kapag ang switch ay naka-on na, ibig sabihin mayroon na tayong closed circuit, that's the time na mayroon na pong dadaang kuryente sa lahat ng components na nandito. Kung open ang kahit anong part ng wiring dito, siguradong wala nang dadaang kuryente. Halimbawa, tinanggal natin ang component na nandito. Kahit na naka-on po yung switch niya, pero dahil meron tayong open circuit dito, ibig sabihin naputol yung linya natin, wala na pong dadaloy na kuryente. Gaya po yan sa mga Christmas light na series ang connection ng mga ilaw. Kahit isang ilaw lamang ang pundido dito, siguradong putol na ang dadaanan ng kuryente. Kaya kahit walang sira ang ibang ilaw nito, pero dahil pundido yung isang ilaw, ibig sabihin noon lahat po sila damay-damay na wala na pong dadaang kuryente. Although may mga Christmas lights na ginawa na nilang series parallel ang connection upang hindi apektado lahat ng ilaw. Ngunit next time natin i-discuss ang series parallel circuits. Balikan po natin ulit ang motor control circuit na ito. Ibig sabihin kung isa man sa kanila dito ay open, meaning walang dadaang kuryente. Kaya upang dumaan ang kuryente dito, dapat lahat ng mga contacts dito ay naka-close. Kaya sa maintenance at troubleshooting ng mga ganitong circuits, chinecheck din natin kung maayos ba ang contacts ng mga ito. Chinecheck din natin kung may naglulus ba na terminals, may dumi ba, or baka naman natanggal ang connection ng isa sa kanila. Ganon din po sa mga appliances natin, baka may open sa circuit nito kaya hindi po sila gumagana. Kahit sa mga ilaw at saksakan, kung hindi gumagana, dapat i-check kung may putol ba or wala kung hindi ito gumagana. Pwedeng ang sira ay nasa switch or baka naman pundido ang ilaw or baka naman putol ang isang linya or naka-off ang circuit breaker nito. Again, sa series circuit, kung merong putol or merong naka-open na circuit doon, hindi po gagana yung buong circuit natin. Anyway, punta naman po natin ang voltage. Gaya sa resistance, ang total voltage po nito ay makukumpute. Kunin lang po natin ang summation ng bawat voltage na present sa mga components natin. So meron tayong total voltage equals V1 plus V2 plus Vn kung gaano man kadaming components meron tayo. Napakasimpleng computation na lang po nito. Halimbawa po meron tayong dalawang components or resistance that are connected in series. Ang voltage drop sa resistance number 1 natin ay 10 volts. Doon naman sa resistance number 2, meron tayong voltage drop na 20 volts. Upang makuha po natin yung total voltage niya, using the formula, total voltage equals V1 plus V2. Ibig sabihin, 10 volts plus 20 volts equals 30 volts. Another sample, meron tayong tatlong resistances connected in series. V1 equals 60 volts, V2 equals 40 volts, and V3 equals 20 volts. To determine what is the total voltage, we have V1 plus V2 plus V3. Substitute lang po natin yung mga values dito. 60 volts plus 40 volts plus 20 volts, this is equivalent to 120 volts. Next, meron tayong limang resistances na connected into series. V1 is 3 volts, V2 is 8 volts, V3 is 5 volts, V4 is 7 volts, and V5 is 1 volt. Kaya meron tayong formula na total voltage equals V1 plus V2 plus V3 plus V4 plus V5. I-substitute lang po natin yung mga values dito. We have 3 volts plus 8 volts plus 5 volts plus 7 volts plus 1 volt equals 24 volts. Ganun lamang po kadali yung computation natin when it comes to determining the amount or value of the total voltage. Magbigay muna tayo ng ilang applications ulit nito. Ginagamit ang series connection sa voltage divider. Halimbawa sa isang LED na merong 2 volts na rating. Take note po na ang voltage rating ng mga LED ay nakabase po sa kanilang design at minsan po nakabase din po ito sa kanilang kulay. Again, halimbawa meron tayong LED na ang voltage rating nito ay 2 volts at iku-connect natin ito sa 5 volt supply. Take note po kapag kinonek natin directly ang LED na rating niya ay 2 volts dito sa power supply natin na 5 volts, masisira po yan. Dahil excessive na po yung amount ng voltage na papasok sa kanya, eh ang kaya lang naman po niya ay 2 volts. Ibig sabihin, kinakailangan natin maglagay ng resistor in series with our LED na ang resistor na ito ay tatanggap ng 3 volts. Nang sa ganun, mula dun sa 5 volts na supply po natin, 3 volts ang kukunin ng resistor 2 volts naman ang kukunin ng ating LED. Going back to our formula, total voltage equals V1 plus V2. V1 ay 3 volts, V2 naman ay 2 volts. So, ibig sabihin that will be equivalent to 5 volts, which is already equivalent to the power supply. With this kind of circuit, maiingatan po natin ang ating LED. Ang potentiometer naman ay ginagamit sa pagkontrol ng voltage. Connected ito in series halimbawa sa isang speaker circuit to control the volume. Kung itataas natin ang value ng resistance ng potentiometer, tataas din ang voltage drop dito. Ibig sabihin, bababa naman ang voltage drop dito sa may speaker kaya hihina ito. Kung ibababa naman natin ang value ng resistance ng potentiometer, bababa din po ang voltage drop niya. Ibig sabihin, tataas naman po ang voltage na papasok dito sa may speaker at ito naman po ay lalakas. Maraming applications ang series circuit pero yan lang po muna sa ngayon. Ngayon naman po mag-solve tayo ng simple circuits at meron na po itong combination ng ohms law. We have two resistors, R1 equals 2 ohms and R2 equals 4 ohms. Connected po sila into series and connected po sila across as power supply which is 24 volts. We are asked to determine the total resistance, total current, I1, I2, voltage number 1, and voltage number 2 sa mga resistors natin. Unahin po muna natin kunin ang kanyang total resistance. Total resistance, since meron tayong dalawang resistors, ibig sabihin po niyan meron tayong R total equals R1 plus R2. Substitute po natin yung mga values, we have 2 ohms plus 4 ohms. This is equivalent to 6 ohms. Ngayon naman po yung total current ang kunin natin. Current is equivalent to voltage divided by resistance. Since ang hinanap po natin dito ay ang value ng total current, ibig sabihin ang basis po natin sa voltage ay ang kanyang total voltage at ang basis naman po natin sa kanyang resistance ay ang total resistance. Ang total voltage po natin ay 24 volts at ang total resistance ay 6 ohms. Substitute po natin, 24 volts divide this by 6 ohms. Ang sagot po sa total current, this is equivalent to 4 amperes. We are also required to determine the values of I1 and I2, pero since this is connected into series, ibig sabihin po niyan, ang I1 natin ay equivalent po siya doon sa ating total current. Ganon din po ang kanyang I2. That is 4 amperes. Next, kunin naman po natin yung voltage drop across R1. That is V1. To determine the voltage from Ohm's law, current equals voltage divided by resistance, cross multiply lang po natin itong resistance sa kabila katabi ng current magiging voltage equals current multiply this by the resistance. Ngayon, since V1 po ang hinahanap natin, ibig sabihin po niyan, ang basis po natin dyan ay I1 multiplied that by R1. Ang value ng R1, that is 2 ohms, at ang value naman po ng I1, it is equivalent to the value of the total current, which is 4 amperes. Substitute po natin yung values. V1 equals current is 4 amperes. Multiply this by 2 ohms and this is equivalent to 8 volts. Ngayon naman po kunin natin yung V2 using this formula pa rin na na-derive natin mula sa Ohm's law. V2 equals I2 times R2. Ang value ng resistor number 2 ay 4 ohms at ang value naman po ng current number 2 natin or I2 it is equivalent to the value of I total which is 4 amperes. Substitute po natin yung values. 4 amperes multiply natin ito nang 4 ohms. Ang value po dito for V2 this is 16 volts. Ngayon, to prove na tama yung answers natin sa V1 and V2, i-check po natin ito by using the total voltage equals V1 plus V2. Ang total voltage po natin ay 24 volts. Ang V1 naman po natin ay 8 volts at ang V2 natin ay 16 volts. So pag pinag-plus po natin 8 volts plus 16 volts, that is equivalent to 24 volts which is equivalent to the total voltage of our circuit. So ibig sabihin po tama po yung values na nakuha natin for V1 and V2. Let's proceed to our next problem. Meron pa rin tayong dalawang resistors connected in series. We have R1 equals 1 ohm and R2 equals 5 ohms. Connected po siya across a power supply of 9 volts. We are asked to determine the total resistance, total current, total power voltage drop at resistor number 1 and resistor number 2 at yung power 1 and power 2 na kinunsum po nung R1 and R2 natin. Unahin po muna natin dito sa may R total. Again, meron tayong dalawang resistors. So, ibig sabihin, meron tayong R1 plus R2. Substitute lang po natin yung values. 1 ohm plus 5 ohms. This is equivalent to 6 ohms. Next, to determine the total current, again, that is Ohm's law. Ngunit dahil total current ang hinahanap po natin, ibig sabihin ang basis po natin dito, ang voltage niya ay total voltage at ang resistance niya ay total resistance. Substitute lang po natin yung mga values, 9 volts para dun sa total voltage and 6 ohms naman po para dun sa kanyang total resistance. I total therefore is equal to 1.5 amperes. Next, kunin naman po natin yung total power. Total power, marami po tayong formula na pwedeng gamitin para dito. Subuan lang po natin gumamit ng dalawang formula. Yung isang formula na ginagamit po natin ay total power equals yung current multiplied that by voltage. But since total power po ang hinahanap natin, ibig sabihin ito ay total current at total voltage naman. So substitute lang po natin, total current is 1.5 amperes. Multiply natin ito ng total voltage is equal to 9 volts. Ang total power po natin dito ay equivalent to 13.5 watts. Gumamit naman po tayo ng ibang formula, like for example, ang gamitin nating formula para sa total power ay I squared R. Total power ang hinahanap natin, ibig sabihin ng gagamitin nating current ay total current and total resistance naman para sa resistance. Substitute lang po natin yung mga values. Ang total current natin ay 1.5 amperes, I square po ito. Then, next, our total natin ay 6 ohms. Compute po natin. Still, ang value po nito ay 13.5 watts, which is parehong-pareho po doon sa nakuha nating sagot dito using another formula. Next, kunin naman po natin yung voltage drop across resistor number 1, V1. Again, mula doon sa ohms law, ang formula natin ay current multiply that by resistance v1 ang inahanap ibig sabihin current number 1 and resistor number 1 tayo but take note since meron tayong series circuit ang ibig sabihin po niyan i total is equal to i1 that is also equivalent to i2 na ang value po niya ay 1.5 amperes substitute natin yung mga values 1.5 amperes multiply this by 1 ohm This is equivalent to 1.5 volts. Next, V2 naman po tayo. For V2, I2 multiply this by R2. Substitute lang po natin yung values. Take note, yung I2 po natin ay equivalent po sa values ng I1 and I total, which is 1.5 amperes. Multiply natin ito ng 5 ohms. Therefore, V2 is equivalent to 7.5 volts. To check whether tama yung values na nakuha natin for V1 and V2, i-plus lang po natin dito. Kasi sa formula na meron tayo sa series circuit, V total equals V1 plus V2. Ibig sabihin, 1.5 volts plus 7.5 volts, this is equivalent to 9 volts, which is tama po yung nakuha natin, equivalent po siya sa total voltage ng circuit natin. Next naman po, power 1 ang kunin natin. P1, ang gamitin nating formula para dito ay yung current times voltage. Pwede naman pong gamitin yung I squared R, pero ito muna yung gamitin natin. Current 1 and voltage 1 po ang gamitin natin dito. Substitute po natin yung values. 1.5 amperes, multiply natin po ito ng 1.5 volts. Ang sagot po natin dito ay 2.25 watts. For power 2 naman po, current 2 multiply this by voltage 2. Substitute lang po natin yung values. Again, current 2 is equal to current 1 which is 1.5 amperes. 1.5 amperes. Ang voltage 2 natin ay 7.5 volts. Ibig sabihin po, meron tayong 11.25 volts watts for power number 2. Pwede rin po natin i-check kung tama yung nakuha natin for power 1 and power 2. Ang principle po niyan, the total power is equal to the sum of the power consumed by all resistance. Na dito po meron tayong P1 plus P2. P1 ay 2.25 watts plus P2 is 11.25 watts pag kinuha po natin yung total neto, meron tayong 13.5 watts, which is parehong-pareho po dun sa nakuha natin kanina using this formula. And itong formula na ito. Last problem na meron tayo, meron naman tayong series circuit na may tatlong resistors. 3 ohms, 5 ohms, and 8 ohms. And, konektado po sila across a 48 volt supply. Ang hahanapin po natin dito ay ang total resistance, total current, total power, voltage drop across dun sa mga resistors, and power consumed by each of the resistors. Unain natin yung sa total resistance. Since meron tayong tatlong resistors, therefore, R total equals R1 plus R2 plus R3. Substitute lang po natin yung mga values. 3 ohms plus 5 ohms plus 8 ohms. We have 16 ohms. Total current naman po tayo. Ohms lo pa rin po. I total equals total voltage divided by total resistance. Substitute lang po natin yung mga values. 48 volts divide this by 16 ohms. Ang sagot po dito ay 3 amperes. Next naman po total power, let's use power equals current times voltage total current and total voltage Substitute natin yung mga values 3 amperes multiply this by 48 volts ang total power natin ay 144 watts punta naman po natin yung voltage drop across each resistors v1 equals I1 times R1. Substitute lang po natin yung values. 3 amperes, multiply this by 3 ohms. Ang sagot po dito ay 9 volts. For V2, I2 times R2. Substitute lang po natin. Take note, series po tayo. Ibig sabihin po yung current ng I1, I2, I3, I equal po sa value ng total current natin. 3 amperes multiply this by 5 ohms. Meron po tayong 15 volts for V2. And for V3, I3 multiply this by R3. Substitute lang po natin yung values. 3 amperes multiply this by 8 ohms. This is equivalent to 24 volts. To check whether tama yung nakuha natin, total voltage equals V1 plus V2 plus V3. We have 9 volts plus 15 volts plus 24 volts. This is equivalent to 48 volts. Natama po yung kanyang value kung i-compare natin sa total voltage natin. And the next power consumed by each of the resistors, P1 equals current one multiplied this by voltage one. Current is three amperes multiplied this by V1, which is nine volts. Power one equals twenty-seven watts. For power number two, I2 times V2. We have 3 amperes. Multiply natin ito ng 15 volts. Ang sagot sa power 2 ay 45 watts. And last, for power number 3, I3 times V3. 3 amperes. Multiply natin ito ng 24 volts. Power 3 equals 72 watts. Check natin kung tama yung nakuha natin for power 1, power 2, and power 3. Kunin lang po natin yung sum neto using the formula total power equals P1 plus P2 plus P3. Uh, Subject po natin 27 watts plus 45 watts plus 72 watts. This is equivalent to 144 watts. So tama po yung nakuha natin para dito. Dahil equivalent po siya dun sa nakuha natin using this formula. Hanggang dito muna po tayo ngayon. Maraming salamat po sa panunood. Sana may natutunan po tayo. Magandang araw po sa ating lahat. Na daw kanya tayo amin.